ito. Binuksan ko na mga idol yung parcel kong chicken pipe. Chicken pipe. Ikakabit ko na siya sa tinit sa alpa ko. Tatay yung karne. Ayan o, stainless mga idol. Medyo manipis na Tama, pagkabalot mga idol. pero okay naman siya. Yan. Ayan, ay kabit ko na siya. Stainless. Chicken pipe. Kasyang-kasya mga idol. Yung luma. Yan, tinatabi ko lang yung ano ko, yung stock. Yan mga idol. Testing na yan, papanda rin natin. Ilagay natin mga loob.